May logo ng LTO, may pangalan ng politikong di umano'y imbitado sa pagbubukas ng opisina. Ito ang tatambad sa iyo kapag bumisita sa animoy opisina ng LTO na ito sa bayan ng Malasiki sa Pangasinan. Pero ang lahat ng yan, peke! Naabisto nga ang peking LTO office na ito sa ikinasang entrapment operation ng LTO at NBI Region 1 noong Martes, April 28 sa Barangay Binalay. Naabutan pa sa lugar ang ilan sanang magproproseso ng kanilang mga lisensya at papeles. Ilang buwan daw tiniktikan ng mga otoridad ang operasyon sa peking opisina. We were able to establish the veracity of the information na meron nga existing na isang nagpapanggap na field office ng LTO without the necessary authority. Pati na yung empleyado ay hindi naman organic employee ng LTO. Nasamsam nga rito ang ilang dokumento at mga kagamitan para sa pagproseso ng mga peking lisensya at mga dokumento. Arestado ang isang 44 anyos na babae. Nagsimula yung kanyang operation sometime in February of this year at pwede ka mag-renew ng driver's license, rehistro sa sakyan. Nakita pa natin na mayroong emission testing center doon sa gilid ng kanyang tindahan, ang kanyang opisina. At lahat ng mga transaksyon with the LTO available sa kanya. Idinadawit din nila ang pangalan ni Pangasinan Governor Ramon V. Gico III para magmukhang lehitimo ang kanilang operasyon, pero nauna nang nilinaw ng gobernador na wala itong kinalaman sa nasabing tanggapan. As far as we are concerned, wala naman po tayo as of the moment na any evidence or whatsoever na involved si Governor. In fairness to our Governor. Patong-patong na kaso naman ang isinampa laban sa nahuling ginang at iniimbestigahan kung sino pa ang mga sangkot dito. Hinihikayat naman ng NBI at LTO ang mga nabiktima ng peking tanggapan na dumulog sa kanila para sa pagsasampa ng kaso at hindi na magkaproblema pa sa hinaharap. Isinagawa ang operasyon alinsunod sa kautusan ni LTO Chief Assistant Secretary Marcos V. Lacanilaw na wakasan na ang peking transaksyon at protektahan ang mga motorista laban sa mga illegal na fixer. Charles Nicolimon, RNG News.